Ang Biblia ay isa sa mga pinakamaimpluwensyang aklat sa history ng sangkatauhan. Pero may mga tao na nagtatanong, paano ito nakakatugma sa mga natuklasan ng modernong siyensya? Narito ang 10 dahilan kung bakit may mga naniniwala na ang Biblia ay hindi totoo at hindi maituturing na scientific evidence. Una, konteksto ng Biblia. Ang Biblia ay hindi isang solong book, kundi isang koleksyon ng mga texts mula sa iba't ibang panahon at kultura. Ang mga kwento dito ay may kanya-kanyang layunin at konteksto, kaya't hindi lahat ng ito ay dapat kunin ng literal. Pangalawa, siyentipikong pagsusuri ng paglikha. Sa Genesis, sinasabi na nilikha ng Diyos ang mundo sa loob ng 6 na araw. Sa kabaligtaran, ang mga scientific studies ay nagpapakita na ang ating planet ay nabuo sa loob ng bilyon-bilyong taon. Malaking agwat ito na nagbibigay duda sa mga pahayag ng Biblia. Pangatlo, mga milagro at batas ng pisika. Maraming milagro sa Biblia tulad ng paglalakad ni Jesus sa tubig. Bagaman ito ay isang kamangha-manghang kwento, tila hindi ito umaayon sa mga batas ng physics na nauunawaan natin ngayon. Kung tunay ito, bakit hindi natin ito nakikita sa kasalukuyan? Pang-apat, ang ebolusyon ng mga species. Ang theory ng ebolusyon ay nagbibigay ng scientific explanation sa pag-unlad ng buhay sa mundo. Ngunit ang kwento ng paglikha sa Biblia ay hindi tumutugma sa mga natuklasan ng mga biologist. Dito muling nagkakaroon ng tanong sa credibility ng Biblia. Panglema, pagkakaiba-iba ng mga interpretasyon. Maraming version at interpretation ng Biblia ang lumitaw sa paglipas ng panahon. Ang pagkakaibang ito ay nagdudulot ng confusion, kaya't mahirap tukuyin kung alin ang tama o mali. Pang-anim, siyentipikong pagsusuri ng mga turo. Maraming turo sa Biblia na hindi tugma sa mga modernong scientific studies tulad ng mga pahayag tungkol sa kalusugan o mga medical conditions. Ang mga ito ay maaaring magdala ng maling impormasyon sa mga tao. Pang-pito, kritikal na pag-iisip sa edukasyon. Ang mga kabataan na exposed sa mas malawak na education sa siyensya ay kadalasang nagiging mas mapanuri sa mga traditional beliefs. Ang critical thinking ay mahalaga upang masuri ang mga ideas at kwento sa Biblia. Pang-walo, siyentipikong ebidensya at paniniwala. Maraming mga scientists ang nag-aaral ng mga fenomena sa mundo at nagbibigay ng ebidensya batay sa kanilang mga natuklasan. Ang mga ebidensyang ito ay kadalasang hindi umaayon sa mga kwento ng Biblia. Pang-siyam, ang papel ng pananampalataya. Ang pananampalataya ay isang mahalagang aspeto ng buhay ng marami, ngunit ang pag-aaral ng siyensya ay nag-uudyok sa mga tao na suriin ang kanilang mga beliefs. Mahalagang balansehin ang faith at kaalaman. Pang-sampu, paghahanap ng katotohanan. Sa huli, ang layunin ng artikulong ito ay hindi upang hadlangan ang pananampalataya ng sinuman. Ang tunay na pag-unawa ay nagmumula sa paghahanap, pagtatanong at pag-aaral. Dapat tayong maging bukas sa mga bagong ideas at kaalaman habang sinusuri ang ating mga paniniwala. Sa pag-usbong ng modernong siyensya, mahalagang suriin ang mga kwento ng Biblia at pag-isipan kung paano ito umaayon sa mga natuklasan ng ating panahon. Maghanap tayo ng balanse sa pagitan ng pananampalataya at siyensya upang makabuo ng mas malalim na pag-unawa sa mundo.